Ngayong umaga, best of the bosses ang ating bisita. During the 80s, naririnig mo ba ang iconic voice niya sa radyo? Inakista, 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 sa ng mga metal ano na nangyayari siya yes, sa malaki niya? May palita ka naman kung nakalista si President Marcos. Tinatawagan po natin ng pansin ang mga sundalo at mga rebel forces kawag po na magpapapdok. Dahil rin sa kanyang radio program, isa siyang ray of light sa kanyang mga natutulungan. Ang 15 years chairman ng kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas, humakot na rin ng maraming awards. At dahil bilib na bilib ang marami sa boses niya, marami rin ang gumagaya. Mga kada, Heto na ang tunay na kasangga mula sa Radyo Agila, the living legend of Philippine Radio, Mr. Ray Langit sa kada umaga. Mga handa na ba kayo sa ating kasangga? Please welcome the living legend of Philippine Radio, Mr. Ray Langit! Woo! Welcome back to Kadawaga! Yes, Magandang waga po! Please have thank a you po, seat. Thank you. thank you for being here. My privilege po. Yeah, my privilege. Yes, Pia, kamusta naman po kayo? I'm fine, thank you po. Basat uh, katabi ko po ay beauty. ay, ay Lago po akong... <laughs> uh, Nagiging, uh, <laughs> nagiging aktibo. Oy, yeah. Very good. Nako, sir Ray, grabe. Wala po talagang kupas ang inyong boses. Ay, thank you Ano po, po ba mm -hmm. ang secret? Paano niyo po yan minimentin? Yeah, malamig na tubig po. Ha? Lahat ng tao sinasabi, yeah. para daw mapangalagwaan <laughs> ang kalilang boses, dapat hindi umiinom ng malamig. Opo, baligtad po ako eh. Kapag ka mainit po ang ininom ko, <laughs> Medyo buo pa ba ang energy. Ah. Pero pagka malamig, yeah, mas ginaginam po ako. Ayun, kaya pala saksakan ng lamig talaga ng boses ni Sir Rene, no? Pero ito po ba talaga ay uh, dream nyo po since uh, bata pa po kayo? I mean, still bata, pero nung, nung maliit pa po kayo. <laughs> kaya, well, Medyo na-challenge lang po ako actually. Opo. Yeah, dahil uh, nabalitan ko, nangangailangan sila ng mga announcer at the time. Ako po ay nakasabay na mag-audition eh. Okay. Yan, sabi ko, ba, yeah, nakalalamang ako rito dahil ako'y uh, student leader. Madalas oh. ako nagsasalita sa mga forum oh, Yeah, bilang isang leader na estudyante. Mm -hmm. And nung tawagin po ako on stage, Yeah, ni, uh, I re still remember Professor Cesar Mortega. Yeah, no, makita ko yung script. Eh, napakadali naman yung script. Oh, Yeah, may kli lang naman sasabihin. Para marinig lang yung, yung uh, tono ng boses mo. Diction, eh, enunciation, pronunciation, projection. Sabi niya sa akin, you're on. Binuksan ko ang uh, script. Binasa ko wala nang lumalabas. Ha? Nagtaka ako, ba't wala nang lumalabas sa bibig ko? Inulit ko ulit. Psh, psh, psh. Hala. Next na darni thank you, you may go. Hala. Yun ang naging challenge sa akin. Hindi ko alam na may nervous pala ako. Oh. On stage. So, so nag... Dahil merong audience na ganyan. Okay. Eh lahat nanonood. Hindi ko akalain na... yung hindi ko may Kasi so the... fright po pala kayo. Oo, oh, oh, at the time. Okay. So, paano po kayo napunta sa radio? So, naging challenge sa akin yun. Sabi sa akin, nung, ano, nagtanong-tanong ako, sabi sa akin ng teknisya, eh, alam mo, kung pupunta ka rito, kinakailangan may pangalan ka na. Dahil malaking network ito. eh, gusto ko sana ano eh, gusto ko sana maging announcer. Nako lalo kang hindi magiging announcer pag sinabi mo gusto mong magiging announcer. Kung gusto mo, mag-apply ka, sabihin mong wala kang intensyon maging announcer para yung mag i sa yung announcer, pakikinggan ka at entertainin ka. Eh ano sasabihin ko po? O eh sabihin mo, mag-isip ka ng ibang paraan. Basta't importante yung makapasok ka sa loob, ah, sige po. So, no mag-apply ako, sabi ko, gusto ko lang po matutong magsulat. Okay. Gusto pong maging writer. Okay. Naku, alika-alika, Nangangailangan kami. Okay. So, nag-aaral po akong magsulat. Okay. Yeah, nagta-transcribe kami, teletype machine from English to Tagalog. Tuwing iabot ia ko po yung ginawa kong yeah, script, ginawa kong news. Okay. To self ako, mag-absent ka sana. <laughs> okay. Oh. One time, <laughs> nag-absent ka yung announcer, okay. yung newscaster. Uh -oh. But napakinggan ako, sabi ko, sabi nung teknisyan sa akin, oh, ikaw na, on, on, ikaw na. On air eh, ka na po. Way, sempre, ako ang gawa ng script. Uh -oh. Ako nagsulat, kabisadong-kabisadong, kahit nakapikit ako, Ano ko yung sulat yes. ko. Inannounce ko ngayon yan. And uh, sabi ko sana, narinig po ng mga... bosses yung nasa itaas, uh -oh. yung akin dideliver. True enough, yung very prominent name na Coco Trinidad, yun din ng UP, ng Mass Communications, ang presidente noong at the time, nung pinasukan kong PBS, Opo. pinatawag ako. Sabi ko, naku, ito na ang chance ako. Uh -huh. Pagpasok ko nun sa kwarto niya, sabi ko, e Sir, ako po yung nag-news kanina. Ako po yun. Sabi ng GM, Where is the announcer? Here, yeah, wala po, absent. Where is the supervisor? Wala po. Yeah, where is the... Who told you to go on there? Hello? Naku. Hindi, <laughs> nagulat ako. Okay, tomorrow, do it again. Wow! Yun ang twist doon ano story. Kawawa naman yung ano yung announcer na nagkasakit. Hala mga girls, Kaya, girls, ayan, lesson yan sa atin. huwag yes, yes. magkasakit at huwag mag-absent. <laughs> yes, Baka may <laughs> Never ako nag-absent kahit na holiday, kahit na Saturday, kahit na John, Sunday. John, John. Hindi ako, ako nag-absent. Wow. Never. Kaya naman lahat ng mga malalaking events, turn up event, so to speak, sa ating kasaysayan present sakin, po kayo sa akin bumagsak oo oh, oh. during my time kaya akong naalala nila dahil walang available na ibang mga announcer <laughs> nag day off sila pagka weekend your uh, traditionally kapag weekend saturday sunday nag-o-off ang mga anchor oh, oh. eh ako gusto gusto ko nag go on there pag wala sila so lahat ng mga malalaking events Very yeah, nung good. nagkaroon tayo ng 7.7 uh, earthquake sa Central Luzon, bumugsak ang hayat uh, at uh, terraces ng Baguio, ako ang on there. Wow. Nung Nung barilin si Ninoy Aquino on board sa airport, kayo. that was on a Sunday wow. noontime, ako ang on there, walang iba. Wow. Kaya boses ko na naman. -oh. Nag-deklara ng... Uh, ng uh, people, power. people power. Yeah, ako ang on there. Wow. Ako na naman ang narito. <laughs> Lahat ng historic events. yes, sir, yes, Ray. yes. Oh, pati Grabe. si pati nga si former senator uh, what's his name? Yeah, nung siya tumalon mula ron sa barko yeah, on a Friday holiday yeah, Gringo Nasan ang galing mo talaga <laughs> yun, nakikinig sa akin yun oh, oh. <laughs> Ako pa rin ang nila. Sabi, wow. bakit si Ray langit lagi? Eh, hindi nila alam. <laughs> ang mga celebrities ay nagde-day off po oh, pag Saturday oh. at Sunday. Uh. Bakit gano'n alaman po yung puso ninyo? For, is it the news that you love so much or the announcing? yeah Na-develop na po. Yeah, later on, nagustuhan ko na. Nag-enjoy na ako. At uh, naging advocacy ko na rin po ang... Uh, ang pag-a-announce. Pagbabalita. Uh, pagbabalita. Oh, pag oh. eh, eh, ko lang po, saan nyo po uh, kinuha yung style ninyo? Kasi very distinct po eh. Kaya kayo laging ginagaya yung inyong pag a -eh, eh, Tsaka yung parang pati po yung, yung tono ng inyong boses na parang galing talampakan sa, sa pagkalalim. Ito po yeah. ba ever since, gano'n na, nakamodulate na po kayo kahit nung nasa grade school pa kayo, gano'n po ba yun? No, actually, hindi naman po <laughs> ganito ka-projected ang voice ko. Nataon kasi nung high school ako, naging core commander. Ah, Sempre, pagka -core, sa ROTC? Yeah, PMT pa noon, okay. high school. Okay. Pagdating po sa college, modesty, naging uh, battalion commander, ah. kaya lagi po akong sumisigaw. Ayun. Lagi na po project yung boses, kaya at na-develop na na-develop. Na, na Oo. Mm -hmm. Pero sa bahay po, ba ganyan din kayo? Oh, hindi po. <laughs> Parang, <laughs> tahimik oh, na tahimik oh, po. Yung ako. almusal ko, yeah. Gumagano po ba? <laughs> <laughs> hindi naman. <laughs> tahimik po. Ah, tahimik? Bubulong lang po ako. Hindi ah. ako pwede. Mas mas projected po ang Bosses to Mises. <laughs> <laughs> sa lahat po ng mga kinover ninyong mga historic events in the country, ano po yung pinaka-challenging sa inyo, sir? Yeah, actually, lahat ng major uh, events ay very challenging sa akin. Yeah, nang uh, pumutok ang Pinatubo, mm. yeah, nag-collapse po yung bridge sa may uh, yeah, Pampanga, Kabi po, ako po yung nakasakay sa helicopter, nabuha ba kami, nagsisigaw yung tao dahil ako ang recognize nila. Sagipin mo, Ray Langit, sagipin mo ang mga iatinangay ng, uh, kasi ramp, rampaging lahar eh. Oo, oh, oh, yeah, lahar. Steaming lahar. Oh, oh. Eh, hindi ko na maalam, eh, ang protocol pala ng mga piloto, kapag ka, uh, lumapit sa lahar, e eh, ihigupin ng LSE at kami ang uh, madidisgrasya pagka itinuloy yon. Mm. Pero gano pa ba, pinilit ko yung, ano, yung piloto. Yung piloto, tinyente at the time, ngayon General Francisco, yeah, siya ay isang commander na ngayon ng Air Force. Lagi niyang ikinikwento, pag nakita si JR lang, ikinikwento, ang dati mo noon, talaga pinilit ako, lumipad kami. <laughs> Ni-rescue namin yung uh, mag-asawa, si Judge David, yung wife niya si Dr. David, kinailangan namin hugutin mula ron sa rampaging lahar, mm -hmm. hinabul hinabol namin yan. Sabi niya, talaga daddy mo, ayaw kaming tantanan. Kaya ang nangyari, noong nakuha na namin yung, yung nire-rescue namin, lilipad na kami, kami ang bumagsak. Ah, Kaya, mabuti wow. naman, wala kaming, uh, walang casualty, walang nangyaring uh, major sa aming, uh, ano, mga nakasakay kasi hindi gano'ng kataasan. Oh. Kami na ni Rescue sumunod. Mm. Yung, mm -hmm. uh, uh. Yung isang major na hindi ko makakalimutan, kasama ko si Ping Lakson, tsaka si Erap. Yeah, si Erap kasi at that time, uh, he was then the vice president. Mm -hmm. Kaya secure the secure siya nila, Ping. Yes. We had to exhume the body ng isang wow. Uh, ng isang uh, uh commissioner ng BIR, si Commissioner Mati, kinidnap siya but ibinaon siya. pinatay. After ransom, you pinatay rin siya. So, kami ang mag-excume. Sabi sa akin, sa akin ni former Senator Ping Lacson, Paring Ray, gusto mo bang sumama? Eh, kinuwento niya yung ano, Ba, sabi ko, sige, magsasama ako ng cameraman. Sabi ko ngayon, punta tayo. E, hindi ko alam, ganun pala ka-dangerous yung pinuntahan namin. Yikes. Santo Tomas, Batangas. Pinaulan, pinaulan ng kami ng grenade launcher oh ni, uh, ni Hector Mabilangan. Yes. Yeah, siya ang commander ng Southern Command ng NPA. Niro rin kami humihingi ng permiso. Oh. ka net 25, this is Pia Guanyo Mago. For more Kada Umaga updates, please click the subscribe button and follow us on Net 25 social media pages at Net 25 TV. And at net25 entertainment Facebook page. See you guys. Bye.